Ang mga bagay na ito ay sinalita ni Jesus. Pagkapagtingala ng kanyang mga mata sa langit, ay sinabi niya, Ama, dumating na ang oras. Walatiin mo ang iyong anak upang ikaw ay walatiin ang anak. Gaya ng ibinigay mo sa kanya ang kapamanahan sa lahat ng laman upang bigyan niya ng buhay na walang hanggan ang lahat ng ibinigay mo sa kanya. At ito ang buhay na walang hanggan, na ikaw ay makilala nila
at siyang iyong sinugo sa mga talumpagay si Heso Kristo. Nilalahati kita sa lupa, paggaganap ko ng gawa na ipinagawa mo sa atin. At ngayon, Ama, niwalatiin mo ako sa iyo rin, nakalati ang aking pinangon sa iyo bago sa mga sanglibutan ay naging gayon. Ipinahayag ko ang iyong pangalan sa mga tao na ibinigay mo sa akin mula sa sanglibutan. Sila'y iyo at sila'y ibinigay mo sa akin at tinapad nila ang iyong salita. Ngayon, pinakilala nila ang lahat ng mga bagay na sa atin ay ibinigay mo mula sa iyo. Sapagkat ang mga salitang sa akin ay ibinigay mo ay ibinigay ko sa kanila at kanilang tinanggap at nakilala nilang tunay na nagbuhat ako sa iyo at nagsipaniwalang ikaw ay nagsugo sa akin. Idinadalangin ko sila, hindi ang sanglibutan ang idinadalangin ko, kundi yaong mga sa akin ay ibinigay mo, sapagkat sila ko. At ang lahat ng mga bagay ay iyo, at ang mga iyo ay akin, at ako'y lumalahati sa kanila. At wala na ako sa sanglibutan, at ang mga ito ay nasa sanglibutan, at ako'y paririyan sa iyo, Amang Banal, ingatan mo sila sa iyong pangalan, yaong mga ibinigay mo sa akin, upang sila maging isa, na gaya naman natin. Samantalang ako'y sumasa kanila, ay iningatan ko sila sa iyong pangalan, yaong mga ibinigay mo sa akin, at sila'y binantayan ko, at isa mo sa kanila'y walang nakahamak, kundi ang nakapamakan, upang matupad ang kasulatan. Ngunit ngayon ay napaririyan ako sa iyo, at sinasalita ko ang mga bagay na ito sa sanglibutan, upang sila'y makamtamo ng aking kagalakang ganap sa kanila rin. Ibinigay ko sa kanila ang iyong salita, at pinaputan sila ng sanglibutan, sapagkat hindi sila taga-sanglibutan, gaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Hindi ko idinadalangin na alisin mo sila sa sanglibutan, kundi ingatan mo sila mula sa masama. Hindi sila taga-sanglibutan, na gaya ko naman hindi taga-sanglibutan. Pakabanilin mo sila sa katotohanan, ang salita mo ay katotohanan. Kung paanong ako'y iyong sinugo sa sanglibutan, sila'y gayon ding sinusugo ko sa sanglibutan. At dahil sa kanila'y pinabanal ko ang aking sarili, upang sila naman ay magpakabanal sa katotohanan. Hindi lamang sila ang idinadalangin ko, kundi sila rin naman na mga nagsisisampalataya sa akin sa pamamagitan ng kanilang salita. Upang silang lahat ay maging isa, na gaya mo, Ama, sa akin at ako'y sa iyo, na sila na may sumaatin, upang ang sanglibutan ay sumampalataya na ako'y sinugo mo. At ang kaluwalhatian sa aking ibinigay mo, ay ibinigay ko sa kanila, upang sila'y maging isa, na gaya naman natin na iisa. Ako'y sa kanila at ikaw ay sa akin, upang malubos ang pagkakaisa, upang makilala ng sanglibutan na ikaw ang sa akin ay nagsugo, at sila'y iyong inibig na gaya ko na inibig mo. Ama, yaong mga ibinigay mo sa akin ay ibig ko kung saan ako naroroon. Sila naman ay dumaong kasama ko, upang makita nila ang kaluwalhatian ko na ibinigay mo sa akin, sapagkat ako'y iyong inibig bago natatag ang sanglibutan. O Amang Banal, hindi ka nakikilala ng sanglibutan, ngunit nakikilala kita, at nakikilala namang ito na ikaw ang nagsugo sa akin. At ipinakikilala ko sa kanila ang iyong pangalan, at ipakikilala ko, upang ang pag-ibig na sa akin na inibig mo ay mapasa kanila at ako'y sa kanila. Manalangin tamo po. Manatay ka lang po. Kaya katamong luklukan. Mayan tamong pong itong mapapuri kaya nga pong gano'n. Ang mapagpalang kaya kaming igpa. Muna po, wala lang hanggang kapupusan din kaya kayang kapurian kaya ka ang pong kapasalamatan, pablasang pagkalubanan mo kaya pong biye, ang pong sikanan. Salamat po. Ngayon nga ba kayo ito, miras kaya nga pong kapayapan,
Kini kekeng santuaryong iting kekang pepanwanan. Sana po tulutan mo ikayang ampong sablang may kakapatad. Ganap mo kayang ampong pamalaan din kekeng balang sarili ampong kaisipan ng ngabak. Diyos ko ng kung mag-aral kami, kimbiyanan ng eskwelaan. Sana po Diyos ko dyan mo kayang ampong sapat akabiasnan. Ampong pamagkusa. Pamibata ka rin tingap ng tungkulan kaya kabanan ka rin tabay, baki ang lalong mayigit makagawa karimborya mo. Higpanan no rugong ayag ang timi ka rin kaya kang dapat amayap kaya kami Diyos ko, nung mo po yung puryanda ka, ampong pamintuan kaya kang pangay espiritu, ampong king katutuan. Ginawang ini nga ba kayo sana Diyos ko din kaya kaming paksang kaya kayang pag-aralan ng ini nga ba. Diyos ko sa argumitan ng mula ka rin kaya kayang puso. Po ka rin dulang daring kaya kayang puso ampong kaisipan kimbalang pinandit. Karing kaya kayang paksang pag-aralan ng ini nga ba. Diyos ko, sargu, ganap kaya ampong pamalaan din kaya kayang balang sarili. Ampong kaisipan balang baki ang lalong maigit makagawa karimbure mo. Ginawang ini nga ba kayo sana rugutulutan mo. Yung balang metong kaya kami Diyos ko, diyan mo kaya ngampong sapat para parang kabiasnan, banon kanitang nganyang kaya pang lalong maigit sumulong kitang banda na pakarining kaya kayang kasalpantayanan. Ginawang ikit mo mong po ang po nga batsyawan din kaya kayang pamagkulang, ginawa sa ragug, ganap may pong patawaran ng tao. Ginawang ini nga ba kayo ti Diyos ko, sa ragutulutan mo, ikaya ngampong sablang mikakapatad manipat po kaning maintang. Sablang kayo na kan, sablang membro, ang gana po ka rin manungkulang talaga mo bang manalakaran kikikeng kasalpantayanan Diyos ko sa ragu, mga niyang kilalong maigit misasang metong, karimbuni mo bang kanita mga niyang kilalong maigit makagawa. Ginawa manalangin kami ngayon nga ba kay ti Diyos ko, pupuryanda ka, ang pong pasalamatan karing pagalog mong biyaya, kilog na ng aldo-aldo, sa ragu tulutan mo karing aldo ng mga labas, ang gana po ngining kasalkuyan, mga niyan may pong ngining ating balang metong kaya kami baki ang malayang makagawa karimbuni mo. Igpasalamat po ngayon nga ba kayo ti. Diyos ko ilapuri ti rin kekeng samu. Ang pong panalangin ngayon nga ba kayo ti Diyos ko sa aragot tanggapan mula. Ang tila pong mabanglungayin kung banan mong harapan tanggapan. Mineman po. Tang malamang bendesyon ng pong pamipala. Ikasa pong magaring kaya bemi minibat ng inyong gamang king wakas. Iyan nasa po. Salamat po. Sa ating
Maikling pagpapatpahayag sa simulain ng Espiritismo. Ang Espiritismo ay karunungan na ukol sa uri, simula at patutunguhan ng Espiritu. Daigdigang nakikita, sa daigdigang hindi nakikita, sa pamamagitan ng talaytayan o medium. Patungo sa Diyos sa pamamagitan ng karunungan at pag-ibig. Sa labas ng kalanggawa ay walang kaligtasan. Mayroon lamang iisang Diyos na walang hangganan, di nagbabago, makapangyarihan sa lahat, makatarungan at puspos ng pag-ibig. Ang lahat ng tao ay pantay-pantay at magkakapatid sa mata ng Diyos. Ang batas ng Diyos ang sumasakop sa lahat ng bagay at sa bawat pangyayari at ang umayon dito ay siyang tunay na relihiyon. Ang tao ay may pansariling pananagutan sa lahat at bawat paggawa niya, mabuti man o masama. Ang pag-ibig sa Diyos at sa kapwa ay siyang pinakadakila at pinakamataas na katuroan. Ang Espiritu ng pansamantalang nagkatawang laman o tao na siyang kasangkapan sa kanyang pagkasulong. Mananatili ang sariling pagkatao o kaangkinan ng Espiritu pagkatapos ng tinatawag na kamatayan. Ang pagsulong tungo sa kasakdalan o kabanalan ng Espiritu ay bukas lagi na sa lahat at bawat tao. Ang pakikipag-ugnayan sa mga banal o mataas na Espiritu sa mga tao ay isang katotohanang napatunayan na ng mahabang panahon. Ang mga kaloob o biyaya sa panggagamot at pangitain na nasusulat sa Biblia ay may kabanalan na ipinakikilala ng medyumnidad.
Umaga po. Ah, sa kadahilanan po sigurong na mayroon po silang dahilan po, no? Baka may karamdaman po sila o ano. Kaya po hindi po sila nakadalo sa umagang ito. Subalit napakapalad po natin dahil hindi lamang po doon tayo umaasa, kundi lagi pong sinasabi sa atin, tayo po ay laging nakahanda. Parang gaya rin po ng isang sundalo na kahit anuman po ang laban, na sana po ay nakahanda ang bawat isa sa atin. Dahil po hindi po natin masabi sa isang pagkakataon, wala po tayong makasamang gamit o isang medium. So lahat po tayo na nandirito po ngayon ay masasabi po natin na kung minsan ay tayo rin po ay isang gamit din na sa pamamagitan po ng pagsasalita ng mga salita po ng Diyos ay tayo rin po ay maharing gamitin din po niya. Kaya sa umaga pong ito, huwag po tayong mawalan ng pag-asa dahil po marami po tayong mga kapatid na nakahanda dito po sa itaas at sa ibaba rin po na makapagbigay rin po ng patotoo. Sa umaga pong ito ay pinuspos po ng Diyos upang tayo po ay magkatipon-tipon at ang pasalamat po natin sa ating Diyos na lumikha po sa atin na tayo po hanggang ngayon po ay Kanyang pinagkakaloob sa atin yung ating mga kalakasan na sa hanggang ngayon po tayo po ay nakakagawa, nakakatupad sa ating mga tungkulin. So yun po ay isang biyayang pinagkakaloob po sa atin ng Diyos. Kung wala na po yung ating buhay, hindi na po tayo makakagawa ng ganitong gampanin o tumupad sa ating mga tungkulin. Ang sabi po, abang may kalakasan po tayo po ay tutupad at gagawa doon sa Kanyang mga binilin sa atin na mga tungkulin na inatang po sa ating mga balikat. Kayo pong tagapakinig, mayroon din po kayong tungkulin na gampanin upang tayo po ay magkaisa ngayon, upang mapag-usapan, mapag-aralan po ang salita ng Diyos. Sa umaga pong ito ay may binigay pong pag-aaral sa atin na nahis po nating pag-aralan. Tayo pong lahat na nandirito ngayon. Tayo po ay mag-aral sa salita po ng Diyos na mayroong tema, pagsubok at pagbabayad utang. Dahil dito po tayo bilang mananampalataya, kung ating pong isipin, kung ating pong sasariwain, maging ang Diyos din po ay sinubok ng Diablo. Nung pong siya ay nakikita po ng Diablo na nasa kainaan po siya. Pero dahil po siya ay isang Diyos, hindi po nagtagumpay ang Diablo sa kanyang panunukso. Dahil po ang tukso po ay dumarating ho yan doon po sa ating kainaan. Doon po sa ating mga problema, doon po dumarating ang iba't ibang pagsubok na tinatawag po natin. Kaya po ang pagsubok ay laging nandyan, nandirito, kahit saan po tayo tutungo, kahit saan po tayo pupunta, ang pagsubok po ay katabi ho natin. Kaya po sana mga minamahal na kapatid, dahil po sa pag-aaral na ito, tayo po ay maging matatag. Nagaya po ng mag-aaral na nakikita po natin, no? Yung mga bata po ay nag-aaral po yan, ay hindi po natin alam na kung kailan po nila yung pagsubok na sinasabi po natin, yung halimbawa po, yung nag-aaral po sa ating mga eskwelaan, hindi po alam yan na kung kailan po sila bibigyan ng pagsusulit ng kanilang mga teacher o kanilang mga instructor. Gaya rin ho natin na hindi rin po natin alam kung kailan po tayo susubukan. Subalit po, ang salita po ng Diyos na nakasulat po sa Santiago
1:12 aking pong babasain. Ganito po ang kanyang sinasabi sa Kapampangan po. Nganya ing taong nibabata, king tukso, uling pangame subok ya, panggapane ing korona ning biye, nung isano ing pengako ning ginukaring tao, karing kaya lulugod. Tignan niyo po, kung tayo pong mag-aaral ngayon, ay napakapalad po tayo kung minsan dumarating po sa atin yung mga iba't ibang pagsubok. Subalit po sa karunungan na natatamo natin o nakukuha po natin ngayon sa pag-aaral na ito, ay tayo po ay natuturuang maging matatag, lumaban sa anumang pagsubok dahil po may pinangako po siya sa atin. Kung pong malampasan ho natin yung pagsubok na yon, tayo po ay magkakaroon po ng biyaya, magkakaroon ho tayo ng kaginaawahan. So, wag ho nating panginahan yung ating mga sarili kung sakali man po tayo ay nakakaranas po ng mga iba't ibang pagsubok, kundi bagkus ito'y magkakaroon ng patibay sa atin, sa ating pong paggawa, pagganap. Sana po ay wag po tayong panginaan kung tayo po ay may konting pagsubok o may konting problema na tinatawag, wag po tayong susuko. Dahil po, doon po tayo makita kung gaano ho tayo katatag doon sa paglaban natin. Dahil po, yan ay kailangan po nating lampasan. Gaya po ng mag-aaral, yung mga pagsusulit, ay kanilang dapat malampasan yan para po sila ay matawag at mapasa doon sa kanilang mga kinukuhang pag-aaral o kurso, gaya po ng mag-aaral na sinasabi ko sa inyo. Kaya sana po sa umagang ito, tayo po ay buksan ho natin yung ating mga kaisipan na yung pag-aaral po na naririnig po natin ngayon, tayo po ay isaisip po natin at higit po doon ay isagawa ho natin yung kabutihan na ibinibigay na pag-aaral sa atin. Sa umaga pong ito ay mayroong pong inahanda o isa pong nagsasalita sa atin na magbigay rin po ng pag-aaral sa ating po. At maghanda-handa ho tayo dahil po marami po ang oras na ating gagamitin ngayon. So siguro po talagang pagkakataon po na parang test din po sa atin ito. Ako po, ang ibinibigay kong alimbawa dito, bakit na magkapareho po silang hindi dumating. Dahil siguro po ay isang pagkakataon na tayo naman po ang subukang tumayo dito sa palatindigan upang kayo po ay makapagbigay ng mga mensahe o pag-aaral po. Ayon po sa ating mga karanasan, ayon po sa ating mga natututunan. Yun po. Dahil po, based on experience, dahil po ang experience ay best teacher. Yun po ang ating sinasabi. Kaya sana po mga kapatid na mga babae at lalaki na nasa ibaba, ay maghanda-handa po kayo. Ako po nagtatawag, lalo na po yung yumuyo ko. Alam ko pong nag-iisip na nun. Nagre-research na. Kaya handa-handa po tayo. Yung ating pong kapatid na Brother Angel po ang ating tatawagin at yung pang ibang mga gabineting nandirito po. Siguro po, mapapagati-atiyan po natin yung 2 oras na makakapagsalita po tayo lahat. Salamat po. Hello po. At magandang umaga po sa atin lahat. Lalo na po at ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa Diyos na tayo po hindi pinababayaan. Dahil po alam natin ang Diyos ay hindi po nagpapaliban sa atin. Bagamat man po tayo ay walang medium ngayon, hindi po tayo pagkukulangin ng Diyos dahil po ang Diyos ay hindi natutulog, ang Diyos po ay buhay. Mga kapatid ko po sa pananampalataya, napakabuti po, napakaganda ng ating pag-aaral sa araw na naman pong Sabat. Ito po ay nagbibigay ng
konti pa pong kaalaman sa atin dahil po meron po tayong tinatalakay na tema sa umagang ito, pagsubok po at pagbabayad ng utang. Ano po? Makanya po. Kasi po yung tema, kagabi ko lamang po nalaman, pagsubok at pagbabayad utang. Ano po? Alam po ninyo, sa tagal na po nating pag-aaral sa espiritismo bilang espiritista, dahil po ito po ay ating pinaniniwalaan ang pagbabayad utang. Alin po yun? Sa pamagitan po ng ating mga kasalanan. Kaya po ang tema natin ay napakahalaga, pagsubok po, kahirapan, pagbabayad ng utang. Sino po ba sa atin na walang utang? No po, higit sa lahat po, sa ating mga pagkakasala, ay maging dapat lamang po tayo'y magbayad. Alam po ninyo, marami pong way yung pagbabayad ng utang tungkol po sa ating mga nagawang kasalanan. Dahil po, lahat po sa atin ay nagkasala. Iba-iba naman po ang ating nararanasan sa buhay natin kung ano po ang ating nagawang kasalanan. Marami po yung iba sa pananalita lamang nagkakasala na sila. Yung iba po naman, minsan, hindi mapakali, malikot ang kamay, nagkakasala po sila. Kaya mga kapatid ko po sa pananampalataya, kung suriin po natin ang pagbabayad ng utang, ayon po sa ating kasalanan, lahat po ng mga pagsubok na dumadanas sa buhay natin, sa kahirapan, sa karamdaman, lahat po yun ay nanggaling po o nagbuwat sa tao. Yun po ay ating minana. Kaya, ang pagsubok pong yan at pagbabayad ng utang sa ating tema, ay tunay po yan. Hindi po tayo pwedeng magkaila. Dahil po, ayun ang nakasulat sa banal na ebanghelyo, kung saan po nagbuhat ang ating abdi na nararanasan natin, iba't ibang uring pagsubok. Basahin po natin, hindi po pala umaandar yung ano na, basahin po natin dito sa 5:12 po, sa Roma, napakalinaw po. Sabi po dito, hello? Sabi po dito sa 5:12, kaya kung paano na sa pamamagitan ng isang tao ay pumasok ang kasalanan sa sanlibutan. At ang kamatayan ay sa pamagitan ng kasalanan, at sa ganito ang kamatayan ay paranasan ng lahat ng mga tao, sapagkat ang lahat ay nangagkasala. Kaya po, mga kapatid, huwag po tayong malungkot. Kailangan po tayong makapagbayad ng utang ayon po sa ating paniniwala bilang espiritismo. Tuloy po natin sa 13 po. Sapagkat ang kasalanan ay nasa sanlibutan hanggang sa dumating ang kautusan. Ngunit hindi binibilang ang kasalanan kung walang kautusan. Kaya po mga kapatid, ang laki po ng pagmamahal ng Diyos Ama sa atin. Sa pamagitan po ng kanyang anak, kaya po tayo ay nagkaroon ng kautusan. Dahil po sa lahat ay nagkasala. Kaya mga kapatid, kung suruin po natin, instead na po tayo ang magdusa sa kahirapan, instead na po tayo ang parurusahan, dahil po sa laki ng pag-ibig ng Diyos,
sa pamagitan po ng kanyang anak, ng ating Panginoong Jesucristo, nung siya ay nagkatawang tao. Siya po pinarusaan dahil po yun ang linahan ng Diyos sa kanyang anak. Upang matubos po ang ating mga kasalanan. Upang tayo po ay maliwanagan. Upang tayo po ay tumanggap sa kanyang salita at tanggapin natin sa katotohanan ng ating Panginoon Jesucristo ay siya po ang tunay na buhay natin. Kaya mga kapatid ko po sa pananampalataya, dito po sa sulat sa Isaiah, bagamat man po pabalik-balik ang ating pag-aaral ay madali po tayong makalimot. Normally lamang po sa atin ipapahalala ang banal na aklat. Upang sa ganon, hindi po tayo makalimot. Handa po tayo tulad po ng sinabi ng ating kapatid na mamuntukan. Para po tayo ay magkaroon ng kabanatagan at katatagan at pag-asa. Mga kapatid ko po sa pananampalataya, basahin po natin dito sa Isaiah po, ano po? Ito po ay tunay na kasaysayan ng ating Panginoon Jesucristo. Sabi po dito, tunay na kanyang dinala ang mga karamdaman at dinala ng ating mga kapanglawan. Gayon may ating pinalagay siya na hinampas, sinaktan ng Diyos at dinalamhati. Tignan niyo po ang pagmamahal ng Diyos sa atin. Isinugo ang kanyang bugtong na anak. Ngunit siya'y nasugatan dahil sa ating mga pagsalangsang. Napakalinaw po. Siya'y binugbog dahil sa ating mga kasamaan. Ang parusa ng tungkol sa ating kapayapaan ay nasa Kanya. At sa pamagitan ng Kanyang mga latay ay nagsigaling tayo. Kaya po ngayon, sa araw ng Sabat, nagtitipon tayo, nagsigaling tayo, natuto po tayong tumupad, nanampalataya, tumanggap sa kanyang mga salita upang sa gayon tayo po ang magmamana sa pag-asang inaasahan natin. Kaya po, napakadakila po ng Diyos sa atin. Hindi po nagpapaliban, hindi po tayo pinababayaan. Kaya mga kapatid ko po sa pananampalataya, kung ito po ay ating basahin ng kanyang referensya, dito po sa, ito po ay kautusan ng Diyos, ito po ay mahirap gawin, pero ito po ay ating nararapat. Ito pong referensya dito, sa ano po, sa Roma 12:21 po. Para po mabilis, sabi po, wala po kasing ano. Sa ano po, sa 12:21 po, referensya na. Sabi po dito, huwag kang padaig sa masama, kundi bagkus. Daigin ninyong mabuti ang masama. Ito po ang nakalaan dito. Hindi po ba mahirap gawin ito? Kaya kung meron na po tayong pananampalataya at pagtanggap sa Diyos, pwede po rin natin gawin ito na ang masama ay dapat nating labanan. Bayaran po natin siyang kabutihan. Ayun po ang ating doktrina. Pagsubok. Biruin niyo po ang masama. Dahil po masama, hindi gumagawang mabuti. Dahil yung mabuti, nakakagawa ng mabuti, dahil sa ating pangunawa, nagkaroon po tayo ng karunungan. Kaya po mga kapatid, mainam na po sa atin kung iibigin ng Diyos na tayo'y magdusa sa kabutihan, kaysa naman po tayo'y magdusa sa kasamaan. Dahil po walang kahinatnan na mabuti ang masama. Yun po ang patutuo ng banal na aklat. Kung basahin po natin sa unang Pedro 3:17 po,
sa dahilan sa ating Panginoong Jesucristo. Sabi po dito sa unang Pedro po, sapagkat lalong magaling, sabi po, kung gayon ang iniibig ng kalooban ng Diyos na kayo'y mangagbata dahil sa paggawa ng mabuti kaysa dahil sa paggawa ng masama. Alam po ninyo ang paggawang masama, alam na po natin. Ang paggawang kabutihan, alam na rin po natin. Siguro po dahil sa ating pagtitiwala sa Diyos, hindi na po natin ugaliin pa yung kasamaan. Wala pong may gusto sa kasamaan. Sa 18 po, sapagkat si Kristo man ay nagbata rin minsan dahil sa mga kasalanan, ang matuwid dahil sa mga di matuwid, upang tayo madala niya sa Diyos, siyang pinatay sa laman, ngunit binuhay sa Espiritu. Ayun po, napakalinaw. Kaya lahat po ng kasamahan dito sa daigdig na ito, buhat po yan sa demonyo. Gayon din po, dahil ang tao ay naririto sa mundo, minsan, sa kanya rin po nanggagaling ang kasamaan. Dahil po, ang tao minsan, naikayat siya sa pita sa sarili niyang laman. Hindi po kaila sa atin yun. Kaya napakaalaga po, suriin po natin kung ano ang ibig ng Diyos sa atin. Kaya kung basahin po natin ang aking sinalita sa oras pong ito, ayon po, sa tao minsan, nagkakasala din dahil po nawawalan ng kontrol ang sarili ng tao dahil sa pag-iikayat ng kanyang laman. Alam naman po natin, kapag po ang pita natin at tumubo at nagugat, yun po ay nagbubunga ng pagkakasala. Kapag po yun ay lumala ang pagkakasala, hahantong po tayo sa kamatayan. Yun po ang nakasaad sa kasulatan ni Santiago. Basahin po natin. Dito po sa Santiago, dito po sa Santiago 1:14-15 po. Sabi po dito, hindi ang bawat tao na natutukso dahil po sa pagsubok. Pagka nahihila ng sariling masamang pita, ay nag-iikayat. Minsan po nanggagalang din sa tao yung pagsubok. Kung magkagayon ang kaalayan, kung may paglihi ay nanganganak ng kasalanan. At ang kasalanan, pagkamalaki na, ay namumunga ng kamatayan. Di po ba? Dahil po, ang kasalanan, doon po sa 6:23, ay bunga ng kamatayan. Yun po ang ating dapat, na hindi dapat gawin, na mapag-ingatan ang mabuting utos ng Diyos sa atin. Kaya mga kapatid ko po sa pananampalataya, sa ating buhay sa ngayon, kapag po tayo'y nagbata at nagtiis, nangangahulugan po, tayo'y tumatalikod na sa pagkakasala o sa pagkakamali. Dahil nagkaroon na po tayo ng kaalayan. Nagkaroon na po tayo ng kaalaman. Dahil po sa turo ng ating Panginoong Diyos sa atin. Kaya mga kapatid ko po sa pananampalataya, ito po ay totoo. Dito rin po sa Pedro, balik po tayo sa Pedro, 1:4 po.
Mahaba-haba po yung oras, ano po. Pero po hindi ko ubusin dahil hindi ko naman po kayang ubusin eh. Dahil po marami pa po yung dapat pang magpatotoo dito. Sabi nga po ng ating mamuntukan, huwag po kayong mag-aalala. Mahaba po yung oras. Tayong lahat po, magkakaroon po tayo ng patotoo sa harapan natin. Mga kapatid ko po, sa pananampalataya, ituloy po natin ang ating pag-aaral. Gusto ko lamang pong patutuanan sa inyo dito po sa unang Pedro. Sa ano po? Sa 4. Sa unang Pedro po, 4:1. Kung paano man si Kristo ay nagbata sa laman, ay magsandata rin naman kayo ng gayong pag-iisip. Sapagkat siya na nagbabata sa laman ay nagpapatigil sa kasalanan. Gayon din po tayo, mga kapatid. Kapag po tayo ay nagtiis sa buhay na ito, doon po tayo lumalayo sa kasalanan. Dahil po may peace of mind na tayo. Napakainam po. Normally lamang po ang lahat ng pagsubok na yan. Huwag po natin gaanong bibigyan ng pansin. Dahil kung hindi natin mararanasan ito, hindi po tayo yung mga tunay na sundalo, sabi nga po ng ating kapatid. Hindi po tayo magkakaroon ng kapanatagan, katatagan o pag-asa. Huwag po tayong uurong. Magbayad po tayong utang sa mga masama upang sila'y mapabuti po natin. Kaya mga kapatid, isang uliran po ang ating Panginoong Jesucristo. Tuloy po natin sa 12. Karaniwan lamang po ang pagsubok na ito. Sa 4 po 12, dagusan niya po na ng gaya pong 14. Mga minamahal, huwag kayong mangagtaka tungkol sa mahigpit na pagsubok sa inyo, na dumarating sa inyo upang kayo'y subukin na waring ang mangyayari sa inyo ay di karaniwang bagay. Wala pong alagay ang mga pagsubok kung ating tinanggap na. Mapapagtagumpayan po natin yan. Dito po sa 13. Kundi kayo'y mga galak sapagkat kayo'y mga karamay sa mga hirap ni Kristo upang sa pagkahayag ng kanyang kaluwalhatian naman ay nagagalak kayo ng malabis na galak. Di po ba? Kung kayo'y mapintasan dahil sa pangalan ni Kristo, ay mapalad kayo. Yan po, suriin natin. Sapagkat ang Espiritu ng kaluwalhatian at ang Espiritu ng Diyos ay nagpapahingalay sa inyo. Kaya po, mga kapatid, ang Holy Spirit po, hindi tayo iiwan, gagabayan tayo. Kapag po tayo ay nagkaroon ng malaking problema sa buhay natin. Kaya po, mga kapatid, dahil po sa nabanggit ng ating mamuntukan, marami pa pong dapat magpatotoo sa aking mga kasama po rito at saka po sa ilalim na po. Bago po ako magtapos. Dahil po, pinili po ng Diyos, tinawag po tayo upang tayo'y makibahagi sa kahirapan. Upang tayo'y mga ligtas. Kaya ang Diyos po ay tunay, hindi po nagpapaliban sa atin. Kaya sabi po sa 2:1 Pedro po, ito po ang uling babasahin ko sa inyo. Sapagkat sa ganitong bagay kayo tinawag, sapagkat si Kristo man ay nagbata dahil sa inyo, na kayo'y iniwan ng halimbawa upang kayo'y magsisunod sa mga hakbang niya. Yun po ang ating susundan. Yung mga paratang po sa atin ng ating Panginoon Jesucristo.
yung kanyang mga katuruan at aral. At muli po't magandang umaga at marami pong salamat sa inyo. Aming Diyos, sa'yo malapit. Ang dalangin ko, tiling tanging sa'yo makakamit. Sa pangalan mo ako'y tunay na mananalig. Sa kapangyarihan mo'y walang makadadaig. O aming Diyos, sa'yo umaawit. Kami sumasamba sa diwa ng iyong kabanalan. Iaalay sa iyo'y buong karangalan. Ang lahat ng kapurihan sa'yo nagkalaan. Pupurihin ka, Panginoon. Kalwalatian mo'y sa habang panahon. Ang iyong mga gawa ay aming isa-sa-isay. Ang dakilang ngalan mo, Jesus, itataas sa aming buhay. Aming Diyos, sa'yo maawit. Kami sumasamba sa diwa ng iyong kabanalan. Iaalay sa iyo'y buong karangalan. Ang lahat ng kapurihan sa'yo nagkalaan. Pupurihin ka, Panginoon. Kalwalatian mo'y sa habang panahon. Ang iyong mga gawa ay aming isa-sa-isay. Ang dakilang ngalan mo, Jesus, itataas sa aming buhay. Pupurihin ka, Panginoon. Kalwalatian mo'y sa habang panahon. Ang iyong mga gawa ay aming isa-sa-isay. Ang dakilang ngalan mo, Jesus, itataas sa aming buhay. Ang dakilang ngalan mo, Jesus, itataas sa aming buhay. Ulian-iyain, Diyos ipag-alagang galing kayang lubog. Na siya'y pagkalugna, kaming sablang taong lelang-lang. Inikikit ka sa Ginoo at layon dadagan pa.
kabyasnan at ikasulong na. Yang inihoit pa ahin mitang kapalasa para kikekang iglesia. Kasaplala at ikasulong na. At ninikikekwen sa Ginoo at layo'y dagdagan pa. Espiritu ibadyala ng kabyasnan at ikasulong na. Yang inihoit pa ahin mitang kapalasa para kikekang iglesia. Kasaklala at ikasulong na. Uyan-yain Diyos ikba alangang daing kayang lugod. Hello. Bayo po'y sabla. Pati po'y maya oras kay ng Diyos. Kaya kayo pong penari at sablang kapatada ang iyati maya payamak po kayo. Nandin po nung karakaling mag-concentrate. Sana po ay kanilang mag-concentrate kaya nilang kapatid ko. Pero may kayat wala po kanito. May kasimbahan hindi pagtutudya po. May pong topic tamo na kasantin. Pagsubok at pagbabayad utang. Pamamayadutang pagsubok at waya po kapupuntan. Halo pa namin tukso. Ating tuksong may yakwa at ating tuksong masisilo. Ting anak pong pamag-aral at kenderan sang kumbit. Kanita pong minuna may tukso po. Ting pamag-abroad. Sabi na ni Espiritu ing makarikiri ng upi akong masing. At sukupukin bundok ng bundok ng biye. May natatko po ka rin ang tungkuget ang lele. Kasalukuyan makarikiriyaya akong masing inaos na ako. Makuha ako sana habang uli na. Sabi ng anak lalaki nito nga manungkula na ng sibon, balo ko nga ng ating lalapit kaya ng tao. At katana ka, agyagana ka, bang mag-abroad, ting malaw ka bansa. Siyempre po, project. Isipan mo, ting kaya pa mag-abroad, manakit kang nakal, nakalapira. Pinabili na ako po ng Espiritu. Ka nga na pa'y tukso. Utang perot ni mamuyang ng pitupo. Dapat sa ulot mo nga na gamit yung logo. Ano pong bali ng sabihan? Antiya po ka ng kambing. Ang karap niya tatakpang o rin kayang sagul. Maganyo pong tupo. Di sabihan perita na umupo kit ang bagay ng tiganita.
di natangpo itang subay ka king kanakong be. Uli na yung bainako, yung nasakot ang nakit kitang karagdagan yung kanakong be. May pilit ko pong lingon ang pong i-process lang hanggang papilis ko kay Manila. Kaya kumupong diling lalakad, balik-balik na rin. Sadyana, nakapapurin ang kapatid ito. Ang kabayanan ako, sopaan ako, uring masanting na dasan mo. Ting balagwat salita, kanya pong mako na kami, minunaya ka na ako. Bahan ako kapatid, bala kong emugulakwan. Alin nga panayan na nakamo kayo. Uri pong makalagno rin pagkailis ko, king immigration, alam na ko po nga karapat. Masyadon po, may tukso ko po kaya tangkayang agiyag na pinilit na ako ngayon pala maging gawa na ako nung taknan ban kanita tinyang pamasay yung pong pakanan. May palyari ko ito. Niya pong promero kaya abit yung lalakad, sige, pakaniti. Pamasay din Manila. King malagabot salita, miras ko po kami. King malagabot sa kanita na po may palyari. Itang subo ka makatakot, king kanakong din. Irone, ning arabo kanako, king kanakong bagobran. Gato niya pong sakaya na marabog. Katang sandang trailer. Ning gulong na, ning kayang makina, katang mumuna ano po pangalaki. Ay ba din kukulitan ko ano po pangarap ng kayang gulong. Anyang bayan ko sa pa katang sa kelita sabi na ni kapatid Karin di san ke meto niyang kapampangan bak na may gagamitan. At luno rin may kanya. Ken po kanong pamor pa kin bundok o rin tayo bundok na niya lugar na ni tayo bundok po rin na lang tanaman. Batula po mga rabol ng pong bangin na mga lalat. Hindi mo maniyamang nga at luno po rin may sira sa kanya. May nagtras kong bigla ano po kanwa anak ko yung arabo. Paano mo anak ko, nandiyan paano mo anak ko, ito naman ang pindihan sa sabyan. Puring bayo ko, yung balo, yung salitang arabo. Yung malagot salita, itang sinabi na yung espiritu may palyarin po. Hanggang minalis ko, migmaneho na ako mo kalatang dampra ang pangit siya. Dapat, muli na yung panabilin, binawa na ang espiritu, kung malalaos, uri nating pagsubo kadakang hindihan. Masakit ang po nga ng mapahayag. May aksidente ko po kayo. May magpungila po rin na nakamitis nila sakyay ng manemang pumitya. At ako mo kong ulan, nag-decide kong muli ko. Sabi na ni Arabo, paulo ra ka nga na yakong bala, din ang nakapampera. Unin, iwalinanin, takot ko. Pota mikadwan niya o mikadwan niya mati natin. Kasi po yakong hindi alakang pay natin. Kaya po may palyari nga ito itang kapatid at sinabi na ng Espiritu na tupayo. Dinoko na ako pa po. Pirahit na ako po. May palyari na po itang tuksong sinabi natin na nakang din. Decide kong muli, alay na karapat ng arabot, diyang nananak kong papagobran, ko po may gobra, alay akong makarapat. Sila nang kaya kong Bible, may gayon ako matkumbini, man po miras ng tinanin ng anong aldo, pawuli na ako, at bang aldo, kaya pawuli na ako. Pero ang huli na itang subo kayo ito, o tuksong ginatang kong biyeko, naisipan ko, nakabayad kong kasalanan. Bakit? Eko po may patubot may nalangin. May nyawat ko pong patawad kay nga akong Ginoo. Na nung may balatong kuman ka rin ka na nung depatan, kinguli na ng pamangailangan na ng laman para ka rin pamilya. Nainisip ko kaya tamora sa ito, itong nilako ko, mitimawanin hindi ako. Po balang abroad pala, makanya. Pero kinguli na ng supo kanina tanga ito. Ibalik kong pasibayo, sabi ko kung sarili ko,
gawan ko na rin tungkulan ko. Dapat kay kanakong pangsalita, po may ngako o rin pamangako masakit yun. Sabi ko, gawan ko yung agyo ko, ang jakitang kanakong katatolyan na pangisnawa king pamamin ko. Anya po yung tukso, minsan maging mayat yun, minsan naman maging marawak yun. Pagsubok, dakal pong pagsubok kadaratan king biyanan ng tao. Po lingat kaya kayo at mahiyakin ang pong mararapat. Nanamo pong alto na nindiya katamang nobena. Isang nga na ning kakalukuran sister nga na magkwawa tamo. Lawin yung oras, alanganin yung oras. Mag-alas 3 nga na alas 5 kayang nobena. Adwaya ang oras. Mayari na. Pero uring tuksuya po ang pong yatuya. Kaya nang tutuking Bernis na ako magnobena nga na. O ito po yung maging bunga na. Ning tukso na emi ayagwan to. Ito pong netukso ka, di kakasala ka po. Di kakasala ka po. Pero ating makasulat king Ebanghelyo, mo ng Korinto 10:13. Po malyari na. Mapulak pa naman mata. Malyari na yung pakibasa kapatag. Ala akong salamin. Kaya mo ng Korinto 10:13. Sabi na po, sige, basan niya kapatag. Ana po kaning mumunang Korinto 10:13. Eko miraras nanumang tukso ayo malyaring api bata ning ninumang tao dapat ya ing Dios ay ti eya paing tulot king tuksuan da kayo maigit ketang agyo yung pibatan dapat kalangkap ning tukso gawane naman ing dalan na ning pamanakas bayong malyaring api bata. O ito po ay sinabi. Ito po kanong binyening tukso kalangkip na nito. Yan. Ayatin niya palang sikreto. Kailangan pala sundutan yung bagyaki ini. Ana po king 13. 13. Nung datang yaman kano yung tukso king bemo, lipat na ni tidina na kang sikanan, bang alabanan mo yung tukso. Budi sabihan kaluguran na kaning apong Ginoo. Na pa yung tulutan na matukso kapin, kitang kainanan ng laman. Anya naman, balo ko king oras sa iti dakalang manayo, dakalang migsadya, makasukob, mag-concentrate, hindi na nalagan. Always ready no kanini mamuntukan. Ayak na po pakakabanin ka na akong umanaw pasibayo po, maya payaba kay kongan na sana ing dagdagan tamo yung pamibata king pamaminto king apong Ginoo, uring yung pamaminto makabawas siyang kasalanan king nanumang depatanan ng tao. Maya payabak po kay kongan. Salamat po. Maraming salamat po sa ating kapatid na nagsalita po. Nagising po tayo lahat yata, no? Yung pong mga kapatid natin na bago ko lang po nakikita dito parang si brother Anunciation po. Si brother yan. Anunciation. Arthur. Nakalimutan ko na po yung pangalan ni Kuya.
magandang umaga po sa ating lahat. Muli po ako ay nagpapasalamat, pumupuri sa ating Panginoon sapagkat ang araw na ito ay araw ng Sabat upang tayo ay manatili sa ating tungkulin na alam nating lahat. Itong araw na ito ang pinaka-importante sa buhay ng tao na magampanan niya ang kanyang tungkulin. Hindi lamang po yung araw ng Sabat na ating ginagampanan sapagkat araw-araw alam natin ang ating mga ginagawa. Katulad po ngayon, yung topic na binigay po sa atin na talagang mahalaga sa buhay ng tao na ating ginagalaw ngayon. Yung pagsubok at yung pagbabayad ng utang. So alam po natin bilang isang nanampalataya na ang pagsubok sa bawat isa sa atin, yan po ang nagbibigay katatagan. Diyan po masusukat kung hanggang saan ang iyong katatagan bilang isang nanunungkulan o bilang isang nananampalataya sa Panginoon Diyos. Dahil sa lahat po ng bagay, kahit man po tayo, saan man tayo pumunta, ang pagsubok na yan ay hindi umihiwalay sa atin sapagkat yan po ang laging nagbibigay sa atin ng gabay kung paano tayo magpapakatatag sa ating sarili at paano tayo magpapakatotoo na tayo ay tunay na anak ng Diyos, na tayo ay gumagawa at gumagampan sa kanyang kagustuhan. Kaya nga po, yung mga kasalanan na ating nagagawa, na sinasabi ng ating mga unang nagsalita, na napapatunayan nila na sila ay nakakabayad na ng kasalanan. So tayo, habang nandito sa mundong ito, habang tayo ay nabubuhay, hindi natin masasabi na hindi tayo gumagawa ng kasalanan sapagkat laging sinasabi na tayo ay tao lamang. Pero huwag po nating laging iisipin sa ating sarili na tayo ay tao lamang sapagkat ito po ang tao na ito, tayo bilang isang tao, diyan natin maipapakita sa ating sarili kung gaano tayo katibay at katatag. Napakagalaga ng bawat ginagampanan natin bilang isang espiritismo na sa araw ng Sabat, nakikita natin na tayo ay narito. Tignan niyo po yung mga ibang kapatid natin. Sa araw ng Sabat, saan po natin sila makikita? Na punong-puno, yung mga mall, yung mga sabungan, o ano paman. Pero sa mga simbahan na ganito, hindi mo makikita yung talagang punong-puno. So, sino po ang mapalad sa araw na ito? Di po ba tayo? Kung tayo ay mapalad sa araw na ito, kailangan isipin natin bilang isang nanampalataya na alam natin yung ating ginagawa upang sa ganon, yung mga pagsubok na dumarating sa ating buhay ay para bang yan na ay nagiging experience na lang natin na kaya nating labanan. Di po ba? So, ganun din po. Kaya ito po ang ating pananampalataya. Ako po bilang isang espiritista na katulad nyo, nararirito, simulat sa pool, yan nga po, pati po sa ibang lugar namin, na ganun ang ginagawa namin. Na kailangan magpakatatag tayo bilang isang nananampalataya sa Diyos. Ngayon po, ako po ay nagpapasalamat muli at sapagkat narito po ako sa inyong harapan at sana huwag namang kalimutan ng pangalan ko ng ating mamuntukan. Abay, halos magkikita rin kami nito. Nung po ang nakaraan to, sinasabi ko lang po, nung mission sa Isabela, sabi ko sa kanya, pag nag-mission po, isasama kami. Eh, nakalimutan na naman po, kaya hanggang pati pangalan ko, nakalimutan niya. Muli po, maraming salamat, magandang umaga. May utang po kasi ako sa iyo, kaya nakalimutan ko yung pangalan nyo. Pasensya na po, kapatid. Siguro po ito ang tamang pagkakataon na upang makapagbigay po ng mga mensahe po yung ating mga kapatid na gustong, napakaganda po kasi ng tema pagsubok po, pagsubok at pagbabayad utang. So marami po sa atin dito na matagal nang gustong makipag-share ng kaalaman o mga experience sa ating buhay po na naganap, nagawa. Dahil po ang pagsubok, kung minsan tayo rin po ang gumagawa, hindi po ba? Tayo po ang nagkukulang. Dahil po ang Diyos, kahit minsan hindi po siya magkukulang sa atin. Buo po ang kanyang pinagkakaloob sa atin, pero kung minsan tayo po mismong tao ang nagiging maramot, kung minsan, hindi po ba? Kung minsan po, araw na lang po ng pagsamba, araw po ng pagnunobena na pinapagawa po sa atin ng Diyos na bilang tungkulin ho natin,
na kung minsan po ay napapagpaliban pa rin po natin, nabibigyan po nating kasabayang trabaho na kung minsan hindi naman po pala dapat. No? Kaya po tayo po siguro nga mananampalataya na bilang isang naniniwala sa pag-aaral na ito, aking pong binibigyan na sana po ay ating pong priority ang ating bilang isang mag-aaral ng Espiritismo. Dahil po nakaplano po lahat yan, naka-schedule po yung ating mga gawain. So sana po kung mayroon po tayong naiiwas po natin yung mga lakad po natin. Dahil po mayroong magkaibigan po o isang nag-survey po sila sa araw po ng linggo, si Luz at saka po si Peter. Sabi po ng dalawa, magbibilang po sila ng mga tao kung saan po sila tutungo. No? Yung iba po, sabi ni Luz, punta tayo dito dun sa birthday. Sabi ni Luz, maraming tao sa birthday. Malungkot po si Peter. Araw po ng pagsamba. So, nung lumipat na naman po sila, sa simbaan naman, pinunta nila. Sabi ni Luz, maraming absent. Malungkot din po si Peter. Dahil po, mas malakas po yung gusto ng tao kung minsan. Pero tayo pong mananampalataya, dapat po ay baka kaiwas na dito. Dahil po tinanggap na natin. At mayroon na pong patutuo sa ating buhay yung ginagawa natin. No? Kaya sana po, mga mahal na kapatid sa pananampalataya, ano man po yung ating magiging trabaho, ipagpaliban muna po natin. 2 oras lang po ito. Siguro po, tinitignan po ako ng kapatid, baka gusto niyang magsalita ngayon. No? Tayo na po kayo. Hindi ko na po kayo tatawagin. Kung tawagin ko po kaya, para tatayo, no? Matagal na pong pinakiusap sa akin ng ating kapatid, pero siguro po ito ang pagkakataon na makapag-share po. Hindi po siya magte-texto. Magsishare lang po siya kung ano yung mga naganap at nagawa sa kanyang buhay na bilang isang mag-aaral. Siguro po hindi naman po ako payain ng ating kapatid. Si Sister Agnes po. Matagal na pong nagsishare sa akin to at nagsasabi, pero ayaw niya pong magpatawag, pero ito po siguro ang tamang oras upang siya ay makapagbigay po ng mensahe sa atin. Muna po bibiyake po yung may pa oras king kaya katamong meto nga Diyos. Ang po kaya kayong pengar kapatid. May gulat ko po kang mamuntukan. Kung makapagsalita ako man pong masante or kayo na ang pumbalang magpasensya first time po. Ya ko po maswelo kung maswelo. Dati ko pong katoliko, pero may sakli ko po kaya katamong kasalpantayanan. Pero dakal po yung pagsubok ka din natangka na ako. Ngayon po, ulin talagang yung pong kapanwalan ko talaga 100%. Yung pong pagsubok ka din natangka na ako, karingana ako, kaya ngabi ako. Nung kwento ko po kaya kayo, tama yari nga ningal do ngay ni. Ngayon po, aduan ko po kingapong gino na di na nangangganan yung kasakitan. Binyena ka na ako na suywan kaya po. Kay ba't, ikayo pong bala nung nano po yung dapat ko pong gawan. Itapong aduan ko kayo, po makalingad kaya kayo. Kaya tang pagsubok at dakala, mi biya ka na ako king abe ako bale.
hinanggana na po, kingwane. Ita po, although may lungkot ko kasi may walay po yung asawa ko, pero siguro po nga pong ginawa tinyang plano. Kasi po, nung halimbawa, hanggang mabiya, ayok pa po kaya be Kenny. Uling itong time, mimwa ko po kay nga be ako, tang. Yan naman tangkayin niya. Pero ligo rin kaya rin yung asawa ko kasi ating kaya po nga patayan ako. Yung kaya po, meron la ako Kenny. Kenny ko po kinasal, Kenny la may binyagde nga na ako. Pero itang din tanga pagsubok po ka na ako, meron la ako Kenny, malwad pong panahon niya ako sinimba. Pero sisimba ako po king Katoliko. Uli pong talagang bisa ako pong maminto kayo. Anya pong time, ingabi ako, likwanan na ako, minyawad ko king Gino. Gino na ano pong masanting kong gawan. Sabi ko, talagang burida ko pong suywan. Huling balo ko po yung kaligtasan ko at kaya kayo ang po pong gabayan nyo ko, ako pong makanyan. Yung kaya po kabud na din natangitang tinuki ko po sinimba Kenny. Ang gana po ngeni at ko po kingarapan nyo, anya adwang ko po kingapong ginunustana. Forever na po yung pamanyimba ko Kenny at adwang ko po talagang Kenny na ako po talaga manatili, king kaya katamong kasal pantayanan, uling Kenny ko po ikit, at Kenny ko po midinan kahit yung sarili ko adjust. Dati po, gustong buriko, gustong mimwa kang tao, mimwa ko. Uling pumbalo kong Diyos, napuburitang magtanam sa mga loob kang kapwa mo, apong magsalitang masatik kang kapwa mo, pong maglait. Ita po, ditak-ditak, milalako na po ka na ako. Ita niya, adwang ko pa po kingapong ginuna. Sana, itangan pong ugaling mayap, lako na po ka na ako. Ita mo po, dahil po dakalang salamat. Ganda po ng sinabi ng ating kapatid. So, napakaganda po ng kanyang senior sa atin. So, mapalad po ang ating kapatid dahil po ang Diyos ay hindi po tayo pababayaan. Kahit anuman pong pagsubok yan, kumapit ka lang, sabi. Nandito siya. Kaya sana po, sister, ay pagpatuloy po natin yung pag-awak natin. Huwag po tayong bibitiw. Dahil po, yung pagsubok ay magbigay po ng kalakasan sa atin yan. Hindi po kahinaan. Dahil po, kung minsan, ang mga pagsubok ay hindi po natin maiiwasan yan. Dumarating at dumarating po yan. Pero dapat po yung taong mag-aral ay mayroon po ng karunungan, lumalampas po na parang angin lang po na walang gaanong epekto sa atin. Lahat po tayo nakakaranas ng mga pagsubok. Sa karandaman, sa anumang problema, nandyan po yan. Nandyan po yan. Pero ang masasabi ko po, tingin lang po tayo sa itaas at Ama, tulungan nyo kami sa aming mga pagsubok na nararanasan. So, marami pong kapatid pong gustong magpatotoo po sa atin sa umagang ito. Tatayo po yung gusto. May oras pa. Sa ilalim. Nagalis na po ng mas eh. Siya po sigurong tatayo. Magandang umaga po sa inyong lahat. Una po sa ating Panginoon Jesus. Sa araw ng linggo ay nandito po tayo para sambahin siya at purihin. Ganun pa man po, kaninang umaga sinabi ko po sa anak ko na hindi mo na po ako tatayo dito dahil hindi mo na po ako magpapatunay sa aking mga pagsubok na dumating sa buhay ko. Ngayon po, dahil ang tema po natin ay tungkol sa pagsubok at sa mga pagbabayad utang. Ganun man po, pinilit ko din po tumayo dito dahil yun po yung narinig ko. Pero niyari ko po sa aking puso na hindi muna po ako magpapatunay dahil hindi ko pa po kaya. Ngayon lang po ito. Hindi ko na po alam kung anong
masarap o masakit, ang aking naramdaman, hindi ko pa po kayang magpatunay. Siguro po ito ay trial and miracle from God na kailangan po siguro tanggapin ko at kung paano po patatagin ang aking sarili. Kaya ito po ang aking masasabi lang, lahat po tayo ay napapagsubukan. Lahat po tayo, kaya lang po iba-ibang subok ang dumarating sa ating buhay. Kaya tayo po ay dapat nakahanda po tayo. Masaya tayo kay Lord kahit anong subok na binigay. Ito po ang tanda ng kung paano po tayo lalapit sa Kanyang totoo ang ating sarili na manalig tayo sa Kanya at tanggapin natin sa ating puso. Ito po ay subok, kaya hindi po tayo dapat malungkot. Gaya ko, marami pa po akong ibig sabihin. Siguro hindi muna po ngayon dahil marami pa pong plano ang Diyos sa akin. Mga testimonya niya sa akin, hindi pa po tapos. Napilitan lang po akong tumayo dahil po yung ating tema ay napakaganda. Against po sa akin. Kaya, yun lang po ang masabi ko sa ngayon. To be soon na lang po ang kadugtong niya. Hindi ko pa kaya kung ako'y mag-o-open na dahil ang Panginoon po, ang plano niya sa akin ay napakadami. Nakikipag-usap pa po ako sa Kanya kung anong plano niya at may plano din po ako sa aking sarili. Ito na lang po siguro at ako po'y nagpapasalamat sa ating mga mahal na mga kabinetis. Ako po'y kanilang pinagdasal. Taintim po sa aking puso. At nananalig ako sa Panginoon na dininig niya ang aming panalangin. Hanggang dito na lang po. Tsaka ako na po ituloy. Marami pa po akong ibig sabihin. Marami pa po. Hindi pa po tapos ang plano ng Panginoon. Nakikita ko at nararamdaman ko po sa aking sarili. Kaya tayo po ay huwag tayong bumitaw sa ating Panginoon dahil ang subok ay nandyan lang po sa ating paligid. Hindi po namimili ang ating Panginoon kung mo mayaman, kung mo mahirap. Lahat po tayo napapagsubukan. Kaya po, ang ating sarili ay lagi pong handa tanggapin na masaya sa Kanyang harapan. Para po ito ay lahat ng ingihin natin sa Kanya ay ibibigay niya kung tayo po ay sa Kanya pa rin para makapaglingkod. Yun lang po. Tsaka na lang po. Hindi ko pa po kaya. Hanggang dito na lang po. Maraming salamat. May pahabak ko keng meto nga Diyos at kaya kayong kapatad ko keng kasalpantayanan. Hanapin po ning Ginoo. Spread tayo po yung gospel. Nung nano po itang daralanan tamo everyday, pasalamatan tayo po. Uling everyday po yung kayang biyaya pagkalob na po kaya katamo. Ingo pong pati nga po na pamamangan tamo, may kakabyos tamo. Impong anyarana mo po kaya katamo, itangal do sabat, yang ibiyeta mo pong buong puso, at makanyan tamo po kayang akakit ko naman. Alangan pasalamat ko naman po ka rin kaya katamong opisyalis, ka rin kaya katamo pong gabinetes. Impatuloy da ko pong susuportan, kita pong pamangailangan ko, lalo na po kitang spiritual kumbye. Yung po nga pong Ginoo, ing buri na po, ing patutuo, ing mag-share tamo po. King kaya pong dewa, kaya katamo, kilob na ning Aldoldo, at King Aldoldo tamong pamibiyebye.
Kutnanda kayo po. Ngino po kaya kayo ing alaya pong gewang mayap in Diyos. Kilob na po ning meto nga parominggo. Itasla po rin gamat yu. Alaya po bang gewang masanting nga pong Ginoo. Pinagkulob na po ketang inyad yu. Ala ko po nga kakit. Alaya po bang gewa kaya kayo? Itasyo po rin ang ating gewa ing Ginoo kaya kayo. Ayan, salamat po. Kasi po ako, palagi kayo pong pakisabihin nga pong Ginoo. At bawat inyad ko po kaya, mo po siguro kitang sasabihan ko kayong sarili ko, ating ko pong diretsong, bala mo po itang, pakisabihan kayo pong diretso, na obat po, kutang ko ginot kagana kayo, at pagkaloob yung nga ganaganang anyaran ko kaya. Kaya kayo. Siguro po itapong faith, inyawad ko kaya buong buyuya, at itapong pananalig ko, at niya pong kanyaman palagi ko pong mag-communicate kaya siguro po, abibiyan na po itang bawat buriko, ang po itang pamangailangan ko, which is 101% po, magtestimonya ko po, nabibigyan na po ka na ako. Sunduke po itang testimonya ko po kitang milabasa na Father's Day. Father's Day? Opo. Pasalamat ko po keng karin panalangin na deta tapong anak ko na mi bait love pong kawaluren ka na akong apong dem pa na akong adwang apong kambal na anghel. May miligrula po. Pero ita pong kayanyaran mi, kaya nga pong Ginoo, po meging sagabal. Adwala pong Domingo keng NICU, at pasanting at masayang balita po kapamilya tandareng. Pamanantabi dareng kapat at linuwal nala po makadwareng ka na akong kambalaya po. At suna po keng masanting akabilyan. Ating ko pa pong anyaran keng Ginoong Diyos. Ay ni po mapaproseso ya. At abanggit ko niya po kitang minsan. Inka na ako pong into. Malamba niya po Amerika. Siguro hanggang 50 years at niya ka rin, or 55 to 60 years. Pero Bisaya pong muli Pilipinas. At ako po balo, pilampamong bulan, menibatan ko kaya, nya po at ko keni, kaya beyo. Inka na ako po palang Indo, metong niyang espiritista. Inipuan niya rin kaya katamong Ginoong Diyos na pauliya, pero wala akong agawa. Inyad ko po inipaya na ning ginuat ng Banal Espiritu. At ngeni po, at ina pong proseso, mintana la po consulate. Pinrases da no po retang kayang passport. At ngeni po siguro mong daratang abulan na iti, baka miyulin eh. Kaya betaya po, kening simbahan tamo nga iti. Sinabutahi do po rin kayang passport, din kayang ID para po miyuli Pilipinas. Sabi ko ka rin kapatid ko, maswelo kayo. Akayabe ing matwatamok ken samantalang ako buriken kaulan, buriken uman, buriken suywan, buriken alalayan, buriken gabayan, ala kong akarapat. Inyat ko po yung upayanan ng Ginoo. At din kaya katamong apat kapatad opisyalis keni para minsan po dinikil yung banal kita pong kanakong sentro, kita pong kaya kaming farm. At may pong instruction in banal ay espiritu. At yan po, metopad, ditak-ditak po, at ina pong proseso. Sabi ko po kayong Ginoo, agad ko pong sasabihan hanggang kayong Facebook,
impong apong Ginoo gagawaya pong misteryo o kababalaghan o himala na eda po ay tindihan din aliwan tao. Sabi ko po, God moves in a mysterious way. Anapin po, kaya pong kiyakatamong kasal pantayanan, itamo pong espiritista, kaya espiritismo, kasal tamo po kaya kiyakatamong Diyos. At pantayan po, ita pong maging lugod na kiyakatamo, uling itamo po, kasalta na kaya. Itamo po, dakal pong salamat. Maraming salamat po sa ating mga nagbigay po ng mga mensahe. At ang oras po ay malapit na. Paalala lang po, bukas doon po sa kanila, kay atin yan, sa second Sunday po, pagpunta na naman po doon. At siyempre pong birthday ni nanay, ni Lola. Nag-iimbita po si Lola, si Apong Aning. Sa July 8 po, tang-alihan po ata, no, kapatid? Pagtuan niya po. So, huli na po nini, kapampanganay pa mo po, pagtapos. Huli na po nini, siguro po, ya piningamanwan ko ito, ya po siguro maging sagabaliti, kitang katamong paglakad kang sister, pareho tamo pong ibiyan na po. Ibiya tayo tang paraang ma, at kaibat na po nito, biyataya naman po itang kang sister. Uli pong makatakdala po rin obra, na etala po pwedeng pagpaliban, sabi na po ning Banal Espiritu kanita, patawaring buriyo mong munta nga na karin kayo munta. Samantalang maka-schedule na po, samantalang makatalala po rin tamaglaad tamo. Yung Banal Espiritu mo rin po yang mitalakit ang tamamunta rin na dininana kaya pong kayo pa yan na mag-schedule kaya po nung nanong Aldo, yung tama mong tatamo kaya tangkang sister. So, iya po yung mitalaga ita. So, yung mitakdaya po yung pikasunduan da nga na ningadua ang pong atlo, maging king babo, mitali ang pong mikasundo, tamo ka rin. So, yung pong kaya katamong obra dakal, dapat sana po yung tamisasan netong tamo, dinantangan pong ulaga, niya po, pamagpaulaga yung kaya katamong tamagobra, dinantamongan pong panahon, yung kaya katamong lakad, spiritual man po, material, babalansi tamo po, uling ka rin tamo magbasi. Pota pong may ka-time management tamo po, nung minsan pagtakan tayo, niya po, potang minsan pagtakan tamo, nakataara kalobra, pero uli na nitang ama manage tayo tang obra tamo agagawa tangan. Ngayon po yung kaya katamo pong pengari, condolence po kareng pamilyang Reyes po, metong kareng kaya katamong matuang gabinetis na may ko na po antimong kingwana po bien yung kaya katamong Ginoo. At yung tao po pumalyaring maglilikeng kayang Banal ay Espiritu o king kaya katamong Ginoo. At bayo po, milyaring ang tiganiting bagay, may kapasabi po karing banal at hindi pa kaya katamo kaya ti na datanging oras lungkot tamo po yung sibol karing mapila na gabinetis. Pero ene po tildo nung nino, karing matuang gabinetis po. So ya po yung kaya katamong pamiyaliwa, ne po. Potapong patay tamo king Diyos, patay tamo king kaya katamong Ginoo. Dating babalaan pong payuhatig, malyaring sabyan na laki katamo. So, ngayon po, milyari po ito, at nepuking kayan. Siguro po, nung tandanan nyo, kaya pang milabas sa Domingo, convention tamo, medyo may disoras taan ito, alas 11 tamo po mayari. After na po nito, mig-lunch mo po, before 1 o'clock, afternoon, mag-text no po kang Brother Mike Kenny at pong gawain kasi kanita Kenny na alane po itatang Ramon. So, urgent mo po, sagli, bala mo, method to jam, yung kaya katampe nga rin. So, yung kamatayan po, tayo balong datang kaya katamo. At nung pumamamatay tamo mo rin, po, mas masanting na itang
misana ng tiganita kaya sakit pong magkasakit tamo. Pero yung Diyos po, tayo po aturo nung nano po yung burita mong ibiyan na kaya katamo na po, nung minsan po sabihan tamo, at mo yung matuwangay ni, kakabang panahon, magkasakit siya. Pero ay po biring sabihan niya, makasalanan niya. Nung minsan po, kayang antiganiting pa mag-aral, karin niya po makapaglinis yung tao. Nung minsan kapamilatan na po ning kasakitan, palagi pong malapit kaya. No? Ating tao po tutwaya. Normal namo po atang matwayang tao. Uli pong tao tamo. Ating tanglaman, manandaman niya. Normal mo po ita na nung minsan nakitala rin pengari tamo, may nala. Pero uli na po ning upaya ning Diyos, makanyan mana kaya betala pa. Ning kaya katamong pengari, maswelo tampure at ang ating pang kayabe pengari, abang mabiyela. Nung nanoy tang kagiwan tamong ay suyo tamong karela. Ne po, naman po bukod ketang nung taman kayang biye, etano po asuyuan din kaya katamong pengari alipo. Ita mo pong komustan tayo, ikikir tayo, maragul na pong bagay ita, kapatad. Ya po yung kaya katamong pilit tagaralan keti. At din pong kaya katamong kapatad, waman po at sila kayang karandaman. Ala pong patugot ting tamnyawad tala, maging kayang nobena, maging nung minsan kayang personal tamong pamanalangin, pamakibnayan king Diyos. Aretang kaya katamong katubale king kasalpantayanan. Takyabi tala pong pakisabing mayap, na nanuman po yung karelang daranasan na pagsubok king biye, karandaman o nano, ang Diyos po yung mikibalo kaniti. Ako po yung palagi kong sasabihan, sabi ko, habang mangisnawaya yung tao at inyong pag-asa. Kaya po makanyan. Habang mangisnawa ka pong dirina ng pangisnawa ng Diyos, nung waman po ating kang karandaman, at inya pong plano. Pero po ata pong alani yung pangisnawa mo, ala na po. Ala ng pag-asa. Kaya po, yung sakit po at inyang upayang maulo. Pero yung kamatayan, mo na po aulo. Istong inulo mo po yung kamatayan, diretso na akit ang gabon. Makantaya po yung panulo na. So, yung katawan po ngayon, magbalik ya king gabon, ating espiritu, may balik ya king Diyos, anong nuret ang mayap ng depot, ng tao, anyang atsuya keti king sulip, niya ini po ila pong maging guyab ng tamo, ang pong balitang, bangita mo po malyaring makasadsad tamo karing obra. Ne po panikwanan tamo pong itamong talasalpan tayo na makasobra tamo po tang magsulit tamo king Diyos. Uli pong ya po yung tagnasana ning balang metong kaya katamo. Sana po kaluguran na kapatad king kasalpantayanan ing Diyos malugod ya karing sablang taong lulugod kaya. At kaluguran na katangan po ng Diyos, metong man alaya pong buring akit magkasakit kaya katamo. Anong minsan itamo po yung gagawang kakulangan kaniti. Nya sana po puro kaingatan. King katawan, king sarili, ding banal sa sabyanda, mimingat tamo po hanggang kayang mangpapalug tamo king katawan tam. So kaluguran na katamo po, nakatamo po biring mibili kaya tang nanumang problema. Pero anong minsan po yung tao, yung magkulang. So, ang gaya mo po kini, yung kaya katamong tamitipon, although ala taman pong gamit, meging gamit ko ngan king oras ay ti uling ikayo po yung kesiyaanan ng Diyos, bang malyaring magsalita ng king piyarapan, gabaya na kayo ng banal ay espiritu, bang makanyan tamo pong mag-share nung nanoy tang kaya katamong darandaman ang pong aintindihan. So, God bless you all po, potang alas 4 po, Living Day, Tatang Ramon Reyes.
Talagang tamo po. Main tamo po nga, meto nga pasalamat kitang metong Ginoo. Malugod at malam kaya kaming Diyos. Dakal pong salamat, makanyan mo kuya pong iningat pasibay Ginoo. King may labas ming parminggo, manya pong iningat imbalang metong. Anong makananong pasibayong miyabi-yabi kami mikakapatad, bang sumuyo. Mag-aral ka rin kaya kang salita, galo ka rin kaya kang maya padapat, at makanyan ibagi in kaya kang lugod, apebandi mo kaya kami. Ikpa, patawad po kung ating kamampong abaslayan, ako kulangan king may alabas mingaldo. Ikpa, nung makananong anyad kami pong gitpang kabyasnan, kapibabatan, tetagan, Bangaldo bukas kim pamanlakad mi bandana pa karin karing kekeng banalatungkulan, pamanggalo, pamanukiking kekang kagulutan, imakanyan lang mayakit kapuri-puri, maayos, banal din kekeng lakad. Ikpa, oreti po rin kaya kaming kapag-aralan, kitang topic kaya kaming pag-aralan ngayon ng Aldoyti. Nanong makananong may bahagi la po rin kaya kaming kapatad, karing karelang experience, kapag subo ka dinalang king karelang biye, Ginoo, miyala sang giya, sao king kaya kaming pamibiye-biye banging aldo bukas, king pamanlakad mi na kaya manabo king kulkul o maliliman king dalan. Ikpa, tunay king mayupaya king sabla. Lubos kami pong manalig, sasalpantaya kaya kagino. Kaya makanyang kaya pong magkapilit, gagalo tutupad ka rin banal at tungkulan. Ginong atin man pong kakulangan pa, o magpalalo man king kikembalang lakad, patawad po. Gino, mga nike pong balutan king makapangyarihan mundaya, bang mga nyaning yatong mapamirayit, o yung kaburyanan ng laman, Gino. Yung makantang agawa, noon yung kaya kang kaburyan, at plano kimbalang metong kaya kami, yung kaya kaming agawa. Ikpahin man po abot sa laysayan ng kaya king samot dalangin kaya ka. Tunay ka po yung alpha, ikay yung omega, baluyungan po yung sabla, mga nyan pong panaliging kaya kaming biye, at pagkabiye, banging aldo bukas, mga nyan kayang misasan metong, kaya tang metong akasalpantayanan, apig kalumukya kami. Ginawa mga nyan nila pong panalangin, ang timurin, dahil kapatan ming manandaman, pengar Gino, na magsimula aking kasalpantayanan Gino, mga nyan sanang kumayap la, pakayaba nyo papubiye bang mga nyan milang akayabe, maging sahop king kaya kaming paman dapat at pamanggalo karing kiking balang katungkulan. Gino, di na nyo kaya pong git pang kabyasnan bangil do bukas, king kaya king pamanlakad, ing mga nyan lalo king tumibe, mga nyan ming apakit, ing sala, ape pakit mo kaya kami. Igpangin pong mikakawanin na kami mikakapatad. Panwalan wit aligan Gino. Misan pa yung kekeng paniminggung wewe, mga nyan miking ingatan. Bangal do bukas, mga nyan keng pasibayong miyabe-yabe. King pamanyamba, pamamuri, pamanggalo ka rin banal tungkulan. Iti po yung kekeng samot dalangin, yung lagyunig pa, ng anak ng Espiritu Santo, dakal pong salamat.